afternoon. Welcome to Hachibi Takoyaki. Ano pong bestseller nyo, sir? Sir, for our bestseller, we have cheese uniyaki and toko uniyaki po. Sa milk tea po kaya, anong bestseller? For milk tea po, bestseller is yung cream cheese Oreo and Okinawa cream cheese po. Takoyaki. Saan nila to pwedeng puntahan? Located po kami sa Barangay Halang National Highway. Meron din tayong branch sa Milagrosa, Cabuyao, Paranaque, and Pasig po. Then sa mga gusto mag-order para mas madali, pwede tayong mag-order sa page natin at Hachibi Takoyaki. And meron din po tayo sa Food Panda app. Jaran! Orders complete po, sir. Hindi po. What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun nga no mga bigan, medyo maingay ngayon kasi today is December 31, 2020. So maraming salamat sa mga sumuporta at sumama sa akin ngayon 2020. Sinamahan nyo ako sa maraming videos, sinuportahan nyo ako sa mga kalokohan natin, and hopefully sa 2021 samahan nyo pa rin ako at patuloy tayong maglalabas ng marami pang maintenance videos at iba pang mga bagay na kapupulutan natin ng aral. Okay? So ngayon mga bigan, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa tipid tips ulit no mga bigan pagdating sa fuel consumption. So ito mga bigan, medyo nabanggit ko na to dati, pero feeling ko hindi ko to masyadong na-emphasize at baka hindi nyo rin masyadong napansin. So ito nga mga bigan, isa sa mga nagpapalakas ng fuel consumption natin ay ang paglaki ng butas ng ating mga fuel injector. So yung fuel injector, present po yan sa lahat ng fuel injected na motor, yung mga FI, okay? So, tulad ng MIUI 125, fuel injected po yan. Ngayon, yung fuel injector, pag tagal, no, lumalaki po yung butas niyan. At the same time, may theory na kapag nagpalinis ng FI, lumalaki po yung butas. Pero kahit hindi mo palinis yan, sa pagtagal po ng edad ng inyong motor, ay lalaki po talaga yung butas ng fuel injectors nyo. Kasi lahat naman ng parts ng motor, nawo-worn out. Okay? So, lahat po yan. Kahit anong banggitin nyo na parts ng motor, nawo-worn out po yan through time. Once na malaki na yung butas ng fuel injectors nyo, lalakas na yung inyong fuel consumption. Maganda kung ipapacheck nyo yan or papalitan nyo na. Let's say mga 2 years above na kayo, no? Tulad ko, magpapalit na po ako ng fuel injector by January or February kapag lumuwag yung oras natin. And then, i-compare ko yung fuel consumption ko before magpalit and after magpalit. Kasi yung fuel injector ko, napalinis ko na siya ng mga 2 beses, no? So, i-check natin kung totoo ba na kapag nagpa-FI cleaning, lumalaki yung butas ng fuel injector. So, abangan nyo yan. So, sana may natutunan kayo kahit papano sa video natin ngayon. So, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh!
Atin yan eh. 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 Atin yan eh.